Marami na tayong lugar na napuntahan sa lamang ng bus pero meron pa tayong isang bagay na hindi nagagawa. Sadly, hindi natin ito maharapan ng slot sa kalendaryo. But in this video, we have 10 provinces, 3 ferry rides, more than 2 days of travel, and 1 epic bus ride. First time natin itong gagawin, kaya samahan niyo ako sa pinakamahabang bus ride sa Pilipinas mula Manila papuntang Zamboanga City. Okay, time check, it's around 6 p.m. Nandito na tayo sa Kamuning Terminal. Pumunta tayo na maaga kasi we wanna make sure na merong bakante doon sa harapan. Baka makapag-video tayo na maayos. Today, for the first time ever, ay magtatawid dagat tayo sakay lamang ng bus. At papunta tayo sa Zamboanga City na may layong 1,300 kilometers mula Maynila. Now, since 2007 ay isang bus company lang ang may biyahe sa rutang ito. At yun ay ang Ceres Transport, ang pinakamalaking bus company sa Pilipinas. May tatlong naka-schedule and then yung isa, which is this one, si 11727. Ito yung bound for Zamboanga, ito yung sasakyan natin. Dadaan ito sa Western Nautical Highway na kung saan ay tatawid sa isla ng Panay, Negros, then Mindanao hanggang sa marating ang Zamboanga Peninsula. Now, ang reason kung bakit natin ito gagawin ay para makita kung ano bang experience sa ganito kahaba at kalayong biyahe. So nagplano tayo weeks ahead dahil maraming araw ang bubunuin para sa biyahe na ito. At noong November 27, nagpa-reserve nga tayo sa terminal ng Ceres. Pero ito yung catch. Ang naka-assign para sa Zamboanga route ay isang Hino RK bus which is not the best pagdating sa passenger comfort. Habang ang body naman nito ay ginawa in-house ng Ceres sa kanilang bus assembly facility. Nagkakahalaga ng 5,100 pesos ang pamasahe inclusive of 3 ferry rides, which is a lot cheaper kesa mag-book sa mga kilalang airline on the same day. Binigyan tayo ng reservation slip at siningil ng 50% down payment. Sa konduktor na iabot yung remaining balance. Right now, hindi pa nagbo-boarding. I'm not sure kung anong oras, but we'll see in the next few minutes. A few minutes later. Inuuna nila yung mga gamit kasi andun ang dami sa likod. I think last 2 rows nilalagyan nila ng mga package. Dito rin sa ilalim, napakaraming package. Maybe bababa sa mga bayan-bayan. Matapos maisakay ang lahat ng malalaking bagahe, tsaka tayo pinayagang sumakay. Seat number 3. Dito tayo. So hanggang ngayon, naglalagay pa rin sila ng gamit sa likod. Mamaya na lang natin silipin yun ng boom bus. Grabe, hindi ko na-expect ganito pala kami sumasakay dito. Exciting. Maya-maya lang ay nag-issue na nga ng ticket ang ating konduktor. Zamboanga ba? Dito na rin kinuha yung remaining balance natin sa pamasahe. Nagtagal pa tayo ng mahigit 1 oras dito sa terminal, then at 8:30 PM, nagsimula na ang ating napakahabang paglalakbay. Ayan na guys, paalis na ang ating biyaheng Zamboanga ng 11727. Ingat yan, ingat! Now, para maging exciting ang biyahe na ito, merong 3 challenges tayong kailangan makomplete by the end of the trip. First challenge, meal budget. Posibleng abuti ng 3 to 4 days ang ating biyahe kaya kailangan nating magtipid. And to do that, ililimit natin to 100 pesos ang ating budget sa bawat meal stop na madadaanan. Possible kaya? We'll see. Second challenge, kailangan meron tayong ma-meet ng bus enthusiast along the way. Doesn't matter kung saan, pero kailangan meron. Most likely, magagawa natin ito sa lugar na maaraw na pagdaan natin. And the third one, we need to survive. 3 to 4 days ang biyahe na ito at posibleng may encounter tayong mga obstacles along the way. Gaya na lang ng malalaking alon, low batteries, and even downtimes. Kung malalampasan natin lahat yan, then ready na tayo para sa iba pang bus routes na tawid dagat. Anyway, umakyat itong bus sa Skyway at binaybay natin ito hanggang SLEX. Habang nasa Skyway, narinig ko sa crew na may dadaanan daw tayo sa Santa Rosa, Laguna. Siguro may pipikapin. At 9:30 PM ay dumaan tayo sa Mamplasan exit at na-figure out ko dito na sa SRIT pala ang punta natin. Gusto mag-CR ya CR. Pagkatigil ng bus, isa-isang sinakay yung mga naglalakihang bagahe. Out of curiosity, chinek ko yung laman, nakita ko na puro damit at sombrero. And dito ko naalala na marami nga palang factory ng damit dito sa Santa Rosa area. Bumalik tayo sa SLEX at nagtuloy-tuloy lang patungo sa Star Tollway. Now, sabi ko nga kanina, hindi the best in terms of comfort itong Hino RK dahil hindi ito naka-air suspension. At pagkalampas ng Lipa exit, nakita natin ang response sa kalsada nitong bus. Dito yung malubak na part ng Star Tollway.
Dumating tayo sa Batangas City at 11 PM pero bago tayo dumiretso sa port ay may tinigilan muna tayo. Pasero, baba mo tayo lahat na. Dito muna kayo magantay sa waiting area. Lahat, baba. Okay, nandito na tayo sa Batangas Garage Ceres. Pinapunta muna lahat doon sa waiting area. After magkudo, balik dito yung bus, then pick up, diretso na sa kudo. Well, yun ang akala ko. Umalis nga yung bus natin para magkarga ng diesel sa garahe at bumalik din ito after a few minutes. Time check, it's 12 a.m. Andito na yung bus, nakabalik na. But hindi pa nagpapasakay kasi sabi ng crew, maaga pa raw. So, maghihintay daw muna tayo dito na maybe ilang minuto. Okay, so nag-start ulit. So, go back. Nang makumpleto ang lahat, may inabot na papel si Kuya Konduktor. Lahat magsulat sa papel sa manifesto ng barko. Ang hindi magsulat, maiwan, walang ticket. Paglabas sa garahe ay pumunta naman tayo sa ticketing office ng sasakyan nating barko at naghintay pa tayo ng Pagdating sa Batangas Port ay in-inspect muna ng K9 unit itong bus. After that, pinadiretso na tayo sa waiting area. Daw according sa crew ay 7 AM pa ang schedule ng sampa natin sa barko kaya in-advise ang lahat na matulog o kumain but I decided na bumaba at umikot dahil believe it or not, first time ko sa isang pier in 10 years. Okay, 2:30 a.m. na. Finally, nandito na tayo sa Batangas Port. Yung bus natin nandun sa likod, yun nga, mag-aantay tayo ng ferry hanggang 7 a.m. Nagkaroon din tayo ng chance na makausap ang ating konduktor. Kuya, Miyerkules nga ba yung dating natin, ano? Saan? Sa Sambuanga. Sambuanga City. Ah. Madaling araw na yan, mga alas 3 sa Huibis. Dipolog, alas 5 tayo makarating yan. So bumalik tayo sa bus after a few minutes at timing naman, pinapamigay na yung tickets para sa barko. Talbo, Luana, Sing, Milano, Loida. Now 3 AM pa lang at may ilang oras pa tayong maghihintay so I decided na matulog. Okay, so kakagising ko lang ulit. So, nakatulog naman ako ng more than an hour. Ayun, nakaisa-isa nung nagdadating yung mga Starlight Ferries from Calapan and Katitlan. Sakto naman pagkagising natin, isa-isang nagsidatingan yung mga barko, including yung sasakyan natin. At maya-maya lang ay tinawag na tayo ng crew dahil sasakay na raw sa barko. Okay, so I think magsisimula na yung boarding. Now ang barko na sasakyan natin ay ang MV Trans-Asia ng Starlight Ferries at magbabiyahe tayo ng 8 to 9 hours patungong Katiklan Port sa Panay Island. Baba na. Pasero musulot to sa barko pasero sa barko. Again, ito ang first time ko sa ganito kalaking barko kaya hindi ko alam kung anong dapat i-expect. Is pwede ba itong i-upgrade if ever? Pwede naman. Okay, kanina ko lalakad pa. Okay, thank you. Okay, paakyat pa tayo sa economy area. Later, mag-upgrade tayo. Kailangan ko mapahinga. Daw ang original plan natin ay ang mag-upgrade sa tourist class since may aircon daw ito at mas tahimik kesa sa economy. Until nang malaman ko na additional 1,300 daw yung ibabayad para sa upgrade. So, nagsettle na lang tayo sa economy class instead na gumastos ulit. Jacket over your head. Lock the belt and buckle and expose to tighten. Okay, welcome on board Starlight Trans-Asia 20. Habang naghihintay na umalis ay chinek natin ang weather sa online at napansin ko na may dadaanan tayong maulap at maulan. Between Panay and Mindoro, medyo maulap. Let's hope na hindi maalon kasi first ko experience natin ito. So lumipat tayo dito sa kabila para i-check yung paligid. Then I saw this, no? Not an ideal sight para sa mga kagaya kong first time mag-roro. And then before 8 AM, umandar na nga tayo. Okay, moving na tayo. And just like that, umalis tayo sa Luzon Island for the first time, sakay lamang ng bus.
Halos 12 hours na rin mula nung umalis tayo sa Cubao, kaya oras na para kumain. Sakto naman may cafe dito sa TransAsia 20 na nagsaserve ng rice meals. And good news, pasok yung ilang pagkain sa ating 100 peso budget challenge. Corn beef na lang. Corn beef. 95. Pero first meal pa lang natin yan sa napakahabang biyahe na ito. Matapos kumain ay tumambay tayo sa labas para i-enjoy ang view at along the way ay may nakita nga tayong ilang attraction. Then maya-maya lang, winelcome na nga tayo ng dagat. Tumalaki na yung alon. First row experience, ganito ka agad. Hawak ko na yung sombrero ko, baka lumipad. Sobrang lakas na ng hangin. Since lumalakas na rin yung hangin, ay bumalik na muna tayo sa economy area at dito nga ay nag-decide ako na matulog muna. Now okay naman ang lahat at napahimbing din ang tulog ko until 11 p.m. Grabe, lakas ng hangin. Gising ako, narinig ko yung nirinig ko. Lakas na rin. the next few hours ay mas lalo tayong nahirapang matulog, hindi dahil sa alon, kundi dahil sa mga kalapit nating bunk beds. Price sila. Ang kwento, doon pa sa baba. Kasi wala sila sa sinta na karedy na. So pinangatawanan ko na lang ang pagiging first timer at in-explore na lang itong barko. Though baka pagsisihan ko mamaya na hindi ako nakapagpahinga. Okay, goods naman yung CR. Malinis yung loob. Hindi mahina yung tubig. Aside sa shower room at cafe, meron ding charging outlets itong TransAsia 20 na pwedeng gamitin ng mga pasahero. Yun nga lang, may bayad. Now, sinubukan kong i-charge yung nag-iisa nating power bank but hindi rin ito nakatulong dahil sobrang bagal mag-charge ng mga outlet, which is bad news dahil malayo pa ang biyahe natin. Okay, ganda na ulit ng alon. So kalmadong-kalmado na kumpara nung kanina. By 2 PM, naging kalmado na ulit yung dagat, which is good news dahil makakatambay na ulit tayo sa labas. Bumili muna tayo ng pagkain sa cafe na, again, pasok sa budget. Though bumili rin ako ng tubig kasi naubusan ako. Then pagkatapos natin, literally wala pang 10 minutes, eto yung tumambad. Okay, so ngayon, maganda na yung weather. So may araw na. So nalibasan na natin yung may itim na ulap na nandun. Thankfully, hindi naman naging ganun kalakas yung alon para sa ating first tawid dagat experience, no? Now keep in mind na first of 3 ferry rides pa lang ito, let's hope na mas maayos yung panahon sa mga kasunod. Maya-maya lang may natanaw na tayong malaking isla. Ito na pala yung isla ng Panay at ang famous Boracay Island. Solar body guests, please be informed that throwing or leaving your trash in the bed bunks and sitting areas is strictly prohibited. Okay, so magdadak na tong barko. Ayan na. Narating natin ang Katiklan Port before 5 PM. Okay, finally nandito na tayo sa Katiklan Port. So antay lang natin lumabas yung bus. Okay, ito na yung bus. Habol naman! Magpapahuli tayo. Paunahin natin yung mga nasa hulihan. 5:40 PM at tumuloy na nga tayo ulit sa daan. Now for the next leg, magbabiyahe tayo ng mahigit 200 kilometers papunta sa Dumangas Port at madadaanan natin ang 3 probinsya ng Panay. First time nating tatawirin ng Panay, so it will be interesting to see kung ano bang itsura ng kalsada rito. Sayang lang dahil gabi na tayo dumaan.
Pagpasok natin sa bayan ng Nabas Aklan, meron tayong nadaanan ng mga ginagawang kalsada. Not sure lang kung ipon ito ng mga nagdaang taon, pero Quezon Province agad ang naalala ko dito. Na 1/3 ng madadaanan natin dito sa Aklan ay mabundok at naramdaman nga natin agad yon dito sa Nabas. Medyo bumagal yung usad paakyat ng zigzag road. By the time na nagsimula tayong bumaba, madilim na ang paligid at nakaramdam na ako ng gutom. Naisip ko, mag-stop over ba itong bus anytime soon? But just as I was wondering, nasagot yung tanong ko. Dito lang din pala sa Nabas ang stopover. Maniyapon ka! Maniyapon, magsigan! Now dahil meron tayong challenge, agad nating inalam kung pasok ba sa budget yung pagkain. Ang sabaw. Thankfully, pasok sa budget. Feliz Navidad, wanna wish you a Merry Christmas. Merry Christmas po and Happy New Year. Matapos kumain ay dumiretso na nga tayo ulit at sinabayan pa ng buhos ng ulan. Few minutes later, nadaanan natin ang junction ng Antique at Aklan. Since di natin dadaanan ng Antique, kumaliwa tayo papunta sa susunod na bayan ng Ibahay, Aklan. Matapos ang ilang patag na daan, may nadaanan na naman tayong mabundok pagpasok sa bayan ng Tangalan. At dito, medyo na-test ang power nitong bus. I think mabigat yung likod dahil sa dami ng bagahe. Pagdating sa bayan ng Makato, dumaan tayo sa isang diversion road at na-bypass ang mga bayan kagaya ng Numancia, Kalibo at Leso. Habang nandito sa Aklan, naisip kong kontakin ng isang kabus enthusiast sa Zamboanga na possible makatulong at makapagbigay sa atin ng tips along the way. Though imimit natin siya pagdating sa Zamboanga City, hindi ito counted sa ating challenge number 2 based sa rules na sinet natin. More on that later. Then tumuloy pa rin tayo sa Western Nautical Highway pagdating sa bayan ng Banga patungo sa province of Capiz. Now usually mga classic rock songs ang maririnig mo kapag nasa provincial bus, di ba? Well, sa bus na to, medyo refreshing ang playlist. Habang pinapatugtog ng crew yung Cha-Cha playlist, napacheck na lang ako sa relo, and just like that, 24 hours na tayong nagbabiyahe. And at the 24-hour mark, nadaanan natin ang pinakahuling bayan ng Aklan, ang Altavas. Honestly, nakakahinayang kasi ginabi na tayo dito sa Aklan. Palabas na tayo ng bayan ng Altavas nang medyo makaramdam ako ng antok. Then few kilometers later, may nakakuha ng attention ko. Now at this point, wala akong idea kung part pa rin ba ito ng Aklan, kaya napacheck ako sa maps. Nakapasok na pala tayo sa province of Capiz. Pinakaunang bayan ng Capiz na nadaanan natin ay ang Sapian. Pagdating sa junction, kumanan tayo papunta sa susunod na bayan, ang Mambusaw. Now, puro parol pa rin sa gilid ng kalsada sa part na ito, pero mas kapansin-pansin yung kipot ng kalsada. Medyo marami ring bumps.
Around 9 PM nang marating natin ang bayan ng Mambusaw, and for the first time sa biyahe na ito, may ilang bumaba sa bus. Mag-CR! It's 9 PM, nandito na tayo sa Mambusaw, Capiz. Nag-drop off lang and then nagpa-CR ng ilang pasahero. Actually lahat bumaba eh. And even yung mga nasa kabilang bus bumaba din. Pakalipas ang 15 minutes ay tumuloy na ulit tayo sa daan. Mula dito ay naging mas mabilis na yung takbo ng bus dahil wala ng mga zigzag road at malawak na rin ang kalsada. Remember nung sinabi ko kanina sa Starlight na pagsisisihan kong di ako nakatulog ng maayos? Well, pagkaalis natin sa Mambusaw ay tinamaan na nga ako ng matinding antok. Oy, Iloilo Terminal, mag-CR dyan. CR na. Okay, Iloilo Terminal. First major terminal ng Ceres na nadaanan natin. Biglang bumilis yung bus. Hindi ko napansin na Iloilo na pala tayo. By the way, 2,500 ang Cubao to Iloilo. No, medyo matagal tayong tumigil dahil maraming binabang bagahe at kinamada rin ng crew yung mga pasahero na sa gitna nakaupo. May mga sumakay din dito na biyaheng Negros and even Zamboanga. Makalipas ang 30 minutes, umalis tayo ng Iloilo Terminal papunta sa next stop, ang Dumangas Port. Doon tayo sasakay ng barko papuntang Negros. On the way to Dumangas Port, dumaan itong bus sa Iloilo Coastal Road, and by this point, punong-puno na yung bus na kahit sa aisle may nakapwesto. Narinig ko karamihan daw bababa sa Bacolod. About 20 kilometers later, narating na nga natin ang Port of Dumangas. At dito na nga nagtatapos ang biyahe natin sa Panay Island. Pagparada sa holding area, in-announce na Montenegro Shipping Lines daw ang sasakyan natin papuntang Bacolod. Pero biglang nagbago. It's quarter to 12 a.m. Ang sasakyan pala natin ay fast cat, no? So right now, nag-aantay lang tayo ng biyahe kasi ang narinig ko, 2 a.m. pa magpapasakay yung fast cat going to Bacolod. First time ko rin nasasakay sa fast cat. Ang dami nating na-take off na first sa buong biyahe na to. No, habang naghihintay ng schedule ay pumasok muna tayo sa terminal building para maghanap ng charging outlets. Thankfully, meron ditong available at wala pang bayad ang paggamit. Medyo naging tricky lang yung pagcha-charge dahil maya-maya lang ay in-announce na nandiyan na raw yung fast cat na sasampahan natin papuntang Banago Port. So sandali tayong bumalik sa bus at sakto naman, pinapa-fill up na sa bawat pasahero yung passenger manifest. Iniwan ko munang nagcha-charge yung mga gadgets. Okay, so boarding na ng fast cat. Medyo nahuli tayo kasi naiwan tayo doon sa loob ng ferry terminal kasi nag-charge. Again, first timer, so sinundan na lang natin yung mga kasama natin sa bus. Now, meron 3 fare class ang fast cat: economy, premium economy, and business class. Nalaman ko na economy class pala yung accommodation natin dito dahil lahat ng kasabay natin ay sa economy class dumiretso. Ay, iba-ibang gamit. Mostly cellphone. Nag-decide ako na mag-upgrade sa premium economy since mura lang naman yung additional. Though medyo naging mahirap yung pag-upgrade natin for the following reasons. Okay, napagbigyan tayo ng chance na mag-upgrade to premium economy. Sayang lang din yung iba natin kasama kasi hindi binigay ng conductor yung tickets. So, hindi sila nagkaroon ng chance na mag-upgrade into premium economy. Though yung ticket na binigay sa atin is actually parang ticket ng iba. Pagpatak ng 1 AM, umalis tayo sa Dumangas Port. Since gabi naman at wala ring makikita sa labas, natulog na lang tayo. Nawakala ko makakatulog ako ng at least 2 hours bago tumaong, until nang magising na lang tayo sa announcement na malapit na raw tayo. In less than 2 hours, narating natin ang Negros Island, ang home turf ng Ceres Vallecar.
At 2:36 AM ay umalis tayo sa Banago Port. Dito na nagpalitan ng driving duties yung crew. Now for this leg, babiyahe tayo na mahigit 200 kilometers papunta sa southern part ng Negros, ang Dumaguete City. Doon tayo tatawid papuntang Mindanao. But before anything else, dadaan muna itong bus sa Bacolod Terminal. Now first time kong makaapak dito sa Negros at nilook forward ko talaga ang leg na ito. Kaya naman medyo nanghihinayang ako na maaga tayong dumating. Pero more reasons para bumalik dito. Before 3 AM, narating natin ang Bacolod South Terminal ng Ceres. At gaya nung sinabi ko kanina, karamihan ng pasahero dito bababa. Okay, it's 3 AM. Ito, napakaraming ibababa and marami ding mga pang pasahero. Kahit ang daming ibinaba, ang dami pa rin nakalagay sa likod and even sa ilalim. So, After 20 minutes, tumuloy tayo papuntang south. No less than 2 days ago, pumutok ang Mount Canlaon, nagkaroon ng ashfall dito sa Negros Occidental at muntik nang hindi matuloy yung biyahe natin. But thankfully, hindi gaanong affected yung mga dadaanan nating bayan kaya nag-proceed tayo. Walang gaanong action along the way aside sa pagbaba ng ibang mga pasahero, doon napilitan lang tayo na itigil yung pagvi-video dahil merong nagkasagutan ng mga pasahero dito sa loob ng bus. Around 4 AM nang marating natin ang bayan ng Binalbagan. Meron ditong terminal ang Ceres. Binalbagan. So isang bagay na napansin ko, halos lahat ng bayan sa ruta na ito ay merong terminal ng Ceres. Seryoso, halos lahat. At hindi exception yung mga next town sa dadaanan natin, including this one, ang Himamaylan City. Bye-bye. Halong pa mo. Sa kahabaan nitong Negros South Road, napansin ko na isa-isa nang nagbabaan yung mga kasabay natin galing Manila. Na according sa ilang nakausap natin sa biyahe, mas mainam para sa kanila ang mag-bus, lalo na pag maraming dalang bagahe dahil mas mura compared sa ibang modes. Which explains kung bakit maraming binaba sa mga terminal na dinaanan natin. Now about 2 hours mula nung umalis tayo sa Bacolod, narating naman natin ang Kabangkalan City. And yes, meron din ditong terminal ang Ceres. At ilang minuto lang narating natin ang terminal. Oh, Kabangkalan na, Kabangkalan. Kabangkalan Terminal. Yung magsiyar. Matapos magbaba sa terminal ay bumalik din tayo sa biyahe. Bumalik itong bus sa Kabangkalan Junction, then kumanan sa Kabangkalan Bais Road. Now may habang 75 kilometers ang highway na ito at along the way dadaanan natin ang boundary ng dalawang Negros Province hanggang sa marating ang eastern side ng Negros. Also may madadaanan din tayong zigzag dito. Nagsimula ang sunrise around 6 AM. Medyo nakaramdam ako ng gutom at this point. Iniisip ko rin kung pasok pa sa budget yung pagkain sa next stopover. Now ang next town na dadaanan natin ay ang Mabinay, which is just a few kilometers away from the boundary. Then nakita ko sa mapa na malapit na tayo sa boundary and I was expecting na meron tayong arko na madadaanan. And ito na nga yung boundary pero walang arko o marker.
Now napaidlip muna ako sandali dahil nakita ko sa maps na malayo pa naman yung sunod na bayan. Umasa na lang ako na magigising kapag nasa stopover na. Then after a few minutes, for our second stopover, tumigil tayo bago dumating sa bayan ng Mabinay. Ito yung pinakaunang bayan ng Negros Oriental. Magkano po dito sa? 40. Isa nga po. Take out ka. Dito lang po. Pagkaalis sa stopover, nagkaroon na tayo ng clear na view ng kalsada dahil umaga na. And it wasn't until this point nang mapansin ko na mataas pala ang elevation nitong Mabinay. Now medyo na-excite ako dahil at some point meron tayong dadaanan na may magandang view. Plus 36 hours na rin tayong nagbabiyahe na madilim yung daan, kaya naman hindi natin papalampasin to. Pero hindi naging smooth sailing agad ang lahat dahil sa isang nakasabay natin sa daan. Marami tayong na-encounter habang nasa kahabaan nitong Kabangkalan-Bais Road. Mga maliliit na sasakyan, livestock, at pati na rin itong truck ng tubo na nasa harapan natin. Pero out of all those things, ito yung isang bagay na hindi ko in-expect. Now habang inaantok ako dahil sa kinain sa stopover, tsaka naman natin sinimulang baybayin ang mabundok na bahagi nitong Kabangkalan-Bais Road. Pinipigilan ko nang makatulog at this point. And after 30 minutes sa zigzag road na ito, nadaanan natin ang isang spot overlooking Bais City. Now dahil natsyempohan natin na maaraw dito sa Negros, naisip ko na dito na lang natin gawin yung isa sa challenges. So nagtanong tayo sa kaibigan kong si King kung may kakilala ba siyang enthusiast sa mga dadaan ng bayan. He said yes, pero susubukan niya muna raw na i-contact. Pero habang iniisip ang mga sunod na mangyayari, may na-encounter na naman tayong problema. Now, may 50 kilometers pa mula dito sa Bais hanggang Dumaguete. Bawat minuto na dumadaan ay nababawasan ang power ng ating gadgets. So, kailangan natin ng compromise. Makalipas ang 30 kilometers, nadaanan natin ang bayan ng Sipulan at kasunod na nito ang ating Negros endpoint. Okay, we are now in Dumaguete. And at 9 AM, napasok natin ang City of Dumaguete. Now bago tayo tumuloy sa kasunod na leg ay dadaan muna itong bus sa kanilang terminal para magbaba ng ilang pasahero.
Mula Negros South Road ay kumaliwa tayo papunta sa Dumaguete Boulevard at dito ay nakita natin ang kondisyon ng dagat. And yes, napakaganda ng panahon. Along the way, nadaanan natin ang port area na babalikan ulit natin mamaya. Now, habang papalapit sa terminal ay minomonitor natin closely yung battery levels dahil at this point talagang critical na. Kaya naman di na ako makapaghintay. May ilang kalye pa tayong dinaanan. Apparently, ito talaga yung route ng mga bus. Finally, at 9:15, narating natin ang Dumaguete Terminal. Dumagiti na, dumagiti! Manahag dumagiti dyan! Okay, time check. It's 9:30 a.m. Pinababa tayo ng bus kasi pupunta yung bus sa garage kasi magdi-diesel. Daw gaya sa Batangas, pinababa ulit tayo dahil protocol daw ito sa lahat ng series buses kapag magdi-diesel. At sa tinagal ng time na sumasakay ako ng bus, I think sila lang yung nakita ko na gumagawa nito. Inconvenient, maybe, pero kung safety ang pag-uusapan, good job, series. Just like ng mga ibang terminal na nadaanan natin so far, napakalawak at napakaganda ng terminal dito. Kompleto rin sila sa biyahe, parang lahat ng sulok ng Negros Island meron silang biyahe. Now, tumagal ng 45 minutes yung paghihintay natin dito dahil may kalayuan din pala yung garahe nila. Sadly, hindi tayo nakapag-charge dito dahil walang bakanting outlet. By 10:15, pumunta na tayo sa Dumaguete Port area na kung saan ay sasakyan natin ang pinakahuling ferry. But this time, papunta ng Mindanao. Dahil mo lang driver, kaya dahil mo lang singiran pagikan. Daw gaya nung sa Starlight at saka sa Fastcat, si Kuya na yung nag-asikaso ng tickets at naghintay na lang tayo dito sa bus. Then pumunta tayo sa port entrance after a few minutes. Dito na sinabi yung gagawin natin. Manatay, ganit, chef. Tayo panawagon. Pasayro, ang barko na to, alison. Alauna. Alison ng barko, alauna. Alas 5, mga alas 6. So, pinababa na tayo para pumunta doon sa terminal. Schedule natin is 1 p.m. going to Port of the Bitan. Now kung naalala nyo, meron pa tayong challenge na kailangan gawin. As you guys know, palagi tayong may minimit na tao na may same interest sa bawat video, pero nagsimula na akong mag-worry na baka di natin ito magawa, lalo't may problema pa tayo sa battery. So nagmadali tayong pumasok sa port para maghanap ng charging outlets. Ito po. Terminal 2, sir. Alin po yung terminal? Yung may color blue, sir. Thank you po. Pagpasok sa gate, dumiretso tayo sa terminal, mga 100 meters yung lalakarin. Then pagpasok sa terminal, nagbayad tayo ng 15 pesos terminal fee. Thank you. At dumaan sa security check. And then sinalubong tayo ng malawak at bagong terminal. Sunod nating ginawa, lunch. Magkano po yung... Sorry po, Tagalog. Lahat po ba? No, sa pag-iikot para maghanap ng pagkain, nakita natin itong stall na nagtitinda ng siopaw for only 45 pesos. Bumili tayo ng dalawa dahil pasok naman sa budget. Now, halos 12 PM na at malapit nang magsimula ang boarding, I was beginning to lose hope na magagawa pa natin yung challenge. Ikaw po si Gabsy. Yes. Hi, Fanta Bus Photography. Isa tong local bus spotter po dito sa Dumaguete City. Yes. Sinabihan kasi ako ni Sir Leonardo, may isa daw bus vlogger na pupunta dito sa Dumaguete. Tapos magsasambuanga daw. Now, nakausap natin siya tungkol sa hobby, nakipagpalitan ng ideas, and then sinabi niya na may dadating pa siyang friend. Diyan sa daw. Hello. Savi. Ano yun? Pasok ka sana. De, joke lang. Take transportasyon ni Savi. Sayang nga lang din namin na-spot yung ano mo, yung sakay mo. Oo. Nandun na sa loob yung yung bus. Bawal na makapasok. Ayun nga, bawal. Now, big shout out to these two passionate kids dahil pinuntahan nila tayo and for helping us take off one of our main challenges. Actually, hindi nila alam na nakatulong sila.
Nagpaalam tayo sa kanila after a few minutes dahil tight na rin yung oras natin. At pagbalik natin sa terminal, nakasakay na pala yung ibang pasahero at tayo na lang ang natitira. Okay, so nag-boarding na pala. Nawang barko na sasakyan natin ay ang MV Stephanie Marijuan ng Allison Shipping. Thank you. Kapansin-pansin agad pagsakay na hindi ito kasing modern ng last two ferries na sinakyan natin, pero meron itong economy area at air-conditioned cabin. Now by default, economy yung ticket na binibili para sa mga sakay ng Ceres, but since 4 to 5 hours ang biyahe na ito, susubukan nating mag-upgrade sa aircon cabin para makapagpahinga. Pwede naman daw mag-upgrade pero additional 100 pesos. And just like that, na-upgrade tayo. Welcome aboard Allison Shipping Lines MV Stephanie Marie 1 bound for Dapitan Port. At 1:16 PM, umalis tayo sa Dumaguete Port. Okay, moving na tayo. Bye-bye Dumaguete. Nabuti na lang konti lang yung sakay dito sa aircon cabin kaya nakapili tayo ng magandang pwesto. Pero alam nyo ba kung saan ako pinaka-excited? Matulog. Kalmado yung dagat which means makakatulog tayo habang tinatawid ang Tipolog Strait. After almost 3 hours, nagising tayo na energized at ready na para sa last leg ng ating biyahe. Napansin ko na maraming taong pumupunta sa harap so chinek natin kung ano bang meron doon. Habang tinatawid natin ang Tipolog Strait at papalapit sa Dapitan Port, nagsimula ng lumubog ang araw. Out of all the road trips na nasakyan natin, I would say na ito yung pinaka mas na-appreciate ko. Ganda yung time and also yung sunset, andito na rin. At hindi lang yun ang nagustuhan ko. Plus, meron pang unobstructed view ng harapan na saktong-sakto at facing pa dito sa Dapitan Port. Okay, it's 5:15 PM at eto magdadak na tayo sa Port of Dapitan. And in just a few minutes, sisimulan naman natin ang final leg ng ating biyahe. Eto, docking maneuver na. I think doon tayo bababa kasi mga naghihintay doon. Baba na tayo. Now syempre dahil bus enthusiast tayo, agad tayong bumaba para makita yung paglabas ng bus. Pwede po magstay dito. I-video ko lang yung paglabas. Sige sir. Thank you. Parang nasa pinakahulihan yata kasi pinakaunang pumasok yung bus natin kanina. Then pinakahuli tong mga cargo truck tsaka mga maliliit na sasakyan. Pasado 5:30 PM na nang makalabas tayo sa Dapitan Port at mula dito may natitira pang 2 probinsya at 300 kilometers hanggang Zamboanga City. Medyo excited nang makababa yung iba nating kasama, gaya na lang ni nanay na katabi natin na bababa sa Liloy. Tagal na po kayo sumasakay na. Basta, ganito. Sa Liloy. Now isa si nanay sa nag-take advantage ng murang baggage fee dito sa Ceres, Haba rin ang biyahe. pero pabalik ng Manila mag-e-aeroplano na raw siya. Ilang kilometro lang mula Dapitan Port, narating natin ang Dipolog City, ang capital ng Zamboanga del Norte. And yes, meron din ditong terminal ang Ceres. Now instead na sa sentro, sa diversion road dumaan ang ating bus, at dito nagulo yung utak ko sa dami ng nilikuan natin. Around 6 PM ay narating natin ang Dipolog City Bus Terminal. At gaya sa mga dinaanan nating terminal, marami ring ibinabang bagahe dito.
Okay, Dipolog Terminal. Nagpa-CR lang sila dito pero hindi rin magtatagal kasi sa unahan tayo kakain. After a few minutes, binaybay natin ang Ipil Dipolog Highway. Nung nabanggit ni Kuya Konduktor na sa sunod na bayan na raw yung pinakahuli nating meal stop, bagay na kina-excite ko dahil malalaman na natin kung pasok pa rin ba sa challenge. Habang papalabas ng Dipolog, napansin ko na familiar na yung pangalan ng mga sumunod na bayan. Halo! At pagkalapas nga sa Katipunan, tumigil tayo sa bayan ng Rojas para sa ating pinakahuling meal stop. Mga manyapon ta, manyapon. Kaya aron biya ta busog. Manyapon ta kayo pa sa Buanga. Okay, so finally ito, nasa stopover na tayo dito sa Rojas, Zamboanga del Norte. We still have about, I think, 300 kilometers bago makarating sa Zamboanga. Tinanong ko yung crew, sabi nila around 2 to 3 a.m. daw yung arrival natin sa Zamboanga City. At maya-maya lang may dumating na isa pang Ceres unit. So may dumating na isa pang Ceres bus, salubong natin yung bound to Manila na galing din sa Zamboanga. Nawagad tayong pumasok dahil dumami na yung mga tao at naging pahirapan na rin yung pag-order. But luckily, pagpatak ng 7:30 PM ay bumalik tayo sa daan. Dito na rin natin iniwan yung isang Ceres unit na pabalik ng Manila. Habang tayo naman, tuloy lang sa last part ng ating biyahe. Sa mga sumunod na oras, binaybay natin ang kahabaan ng Ipil Dipolog Highway and honestly inantok ako dito dahil sa kinain sa stopover. Pero may solution ng ating crew. Habang patuloy ang tugtog sa background, napaisip ako na ang dami na rin nating nadaan ng probinsya at bayan. Pero itong kasunod, medyo stand out ang pangalan. Pagkalampas sa bayan ng Manukan, tsaka ko lang napansin na tabing dagat pala itong tinadaanan natin. Medyo nakaka-frustrate kasi hindi natin may enjoy yung view dahil gabi na, pero silver lining, may reason tayo para bumalik ng maaraw. Pagdaan natin sa bayan ng Jose del Man, officially 48 hours na tayong nagbabiyahe. Marami na rin tayong na-encounter along the way. Mga pasaway sa daan, iba't ibang tanawin, stopovers, at one thing na hindi nagbago sa buong biyahe ay yung speed. Hindi talaga lumampas ng 80 kilometers per hour. And at around 9 PM, narating naman natin ang bayan ng Sindangan. No, kahit December 11 pa lang, ramdam na agad ang Pasko dahil sa malaking Christmas tree na nasa gitna ng bayan. Nawala akong idea na may terminal rin pala dito sa Sindangan, kaya nagulat na lang ako nung kumaliwa itong bus papasok sa integrated terminal. Timing naman dahil nasi CR na rin ako at this point. Ulan. Pagalis sa Sindangan, bahagyang lumakas yung ulan kaya bumagal yung takbo nitong bus. Kudos sa dalawa nating driver dahil sa safe na pagmamaneho. Then sa sumunod na bayan, may nadaanan tayong ilang ginagawang kalsada na slightly nagpabagal ng usad. Medyo matagal yung interval ng traffic light. At ang highlight, may pasaway na nag-counterflow. Dali sa malayo. At makalipas ang 1 hour and 30 minutes, narating naman natin ang bayan ng Liloy. And again, pumasok itong bus sa integrated terminal. 180 kilometers pa ang layo natin sa Zamboanga. Now may ilang oras pa tayong magbabiyahe, pero para kay nanay na seatmate natin for the past 2 days, dito na ang kanyang endpoint. Ingat po nanay. Ingat po. Liloy!
No, syempre dahil may mga bumaba, may mga pumalit din agad ng pasahero. Hindi na bago ito sa ilang provincial buses na kahit long haul ang biyahe, tuloy pa rin ang pagsasakay along the way. Ito lang kasi yung paraan para makabawi sila kasi kung iisipin, hindi lahat ng sumakay mula Manila ay Zamboanga ang destination. Bago natin madaanan ang kasunod na bayan, bumalik itong bus sa normal speed. And to be honest, hindi ko in-expect na ganito pa rin kalawak ang kalsada sa part na to ng Mindanao. Although kahit malawak yung kalsada, under 80 pa rin yung takbo natin. At ilang kilometro lang mula sa bayan ng Tampilisan, narating natin ang boundary ng Zamboanga del Norte, which means nasa pangsyam na probinsya na tayo. $18 kilometers mula sa boundary ay narating natin ang bayan ng Ipil. Ito yung capital ng Zamboanga, Sibugay. And according to Sir Lloyd, nandito raw yung pinakahuling terminal na madadaanan natin bago marating ang Zamboanga City. At ayun nga, may pinasukan na naman na terminal itong bus para magbaba ng mga pasahero. I think lahat ng bayan naman dito mayroong terminal. Ipil na, Ipil! Okay, nandito na tayo sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Kaka-check ko lang sa maps, we still have about 131 kilometers to go. Konti na lang, I'm actually excited. Malapit na matapos tong biyahe natin. Sa pag-check ng maps, nalaman natin na 2 bayan na lang pala bago marating ang Zamboanga City. Pero bago marating yun, meron daw tayong huling hamon. Isang 80 km stretch na mabundok at puro kurbada. Habang binabaybay ang bayan ng Artilim, hindi pa rin ako makapaniwala na after more than 48 hours, tumatakbo pa rin itong bus. And so far, safe naman yung biyahe natin at wala tayong na-encounter na major problems. Hino number 1. Pero sakto nang maisip ko yun. Presidente. Sunod nating narating ang bayan ng Tungawan, pinakamalaki at pinakahuling bayan ng Zamboanga, Sibugay. Nagkamali ng pasok yung crew, akala nila nasa terminal yung magpipick up ng bagahe. At dito nga bago umalis sa terminal, nagsimula na naman akong antukin. Pero buti na lang, pagkaalis natin sa Tungawan, may nakasabay tayong isang bus. Medyo na-excite ako dahil surely merong konting action at hindi tayo aantukin. Pero masyadong mabilis itong bus na nasa unahan. At mas lalo pa nga itong nakalayo dahil maya-maya lang, right now it's 1 AM, madilim ang daan, wala tayong kasabay, medyo nakakabagot. And honestly, sa sobrang pagkabagot, hindi ko na malayan na pasok na pala natin ang Zamboanga City. At last, nandito na tayo. Nope. Actually, meron pang 80 kilometers na natitira ayon sa maps. At ang nakakagulat, sisimulan pa lang nating daanan yung zigzag road na sinasabi ko kanina. Na-realize ko na matagal pa bago tayo makakadaan ulit sa part na to ng Pilipinas, kaya naman porsigido ako na masulit itong last part ng biyahe. Yeah, you can say na antukin ako. Maya-maya lang naramdaman ko na pababa naman yung direction natin. At akala ko ito na yung last part nitong zigzag road, kaya hinihintay ko na maging patag yung daan. Then, naging paakyat naman yung direction, and then pababa, paakyat. Pakiramdam ko parang hindi na matatapos itong dinadaanan natin, parang nakaloop lang. For 80 kilometers, mga kurbada na madilim, may ahon, lusong, then wala pang signal sa area na to.
Pero after 30 minutes, may nakita tayong sibilisasyon. At ito nga, lumiwanag na yung kalsada. Dito na natin abutan yung bus na nakita kanina. Nung naging sunod-sunod ang maliliwanag na poste, naramdaman ko na ito na, nasa final stretch na tayo. Sinimulan natin ang biyahe na to ng madilim at mukhang magtatapos din ng madilim. Bago tayo umalis, wala tayong idea kung anong mangyayari along the way. At sa mahigit 2 araw na biyahe, nagawa natin ang mga bagay na never pa nating nagawa sa channel na ito. Nung isang araw lang nagkakagulo pa sa pagsakay sa bus, kinabukasan naman pinahirapan tayong magpahinga habang nasa barko. Then kahapon medyo na-stress sa mga challenges habang nasa Negros. Tapos kanina lang, nakita natin yung manok sa manukan. Pero ang pinakamagandang bonus sa lahat ng yon, safe tayo sa buong biyahe. First tawid dagat experience, first ferry ride, first time makita ang Negros, first time ko rin makita ang Boracay. And of course, first time makarating sa part na to ng Pilipinas. Marami tayong na-experience na parang nangyari lang lahat sa loob ng isang araw, kahit na umabot ito ng 4 calendar days. Now obviously, mas pipiliin ng karamihan yung mas mabilis at mas efficient way para marating ang destination. But remember, merong specific purpose at may target market itong Manila-Zamboanga route ng Ceres, gaya ng nakita natin sa buong biyahe. So, ayun, malapit na tayo. At this point, nagbabaan na yung majority ng sumakay, pero may ilan pa rin na hindi bumababa, yung iba kasabay pa natin simula Luzon. No, para sa mga kagaya ko, bus enthusiast o thrill seeker, masasabi ko na worth it ang experience na ito at rewarding matapos ang ilang araw na biyahe. Nung una, napaisip ako kung worth it ba talaga dahil hindi naman ganun ka-feature pack o kaganda yung bus. Pero habang tumatagal, hindi ko na ito napansin, mas nag-focus na lang ako sa pag-enjoy ng biyahe. Kasi in the first place, hindi naman talaga tungkol sa bus ang video na ito. It's about the journey, the experience, memories, at yung mga tao na na-meet along the way. Okay, medyo cheesy. Pero lahat ng yon, that's what made this trip truly worth it. Sambuanga na, Sambuanga! Pasado 3 AM nang pumasok itong bus sa Zamboanga Integrated Bus Terminal. Sambuanga na, Sambuanga! Salamat po. Thank you. Finally, nandito na tayo sa Zamboanga City Bus Terminal. Dito na yung endpoint nitong Cubao-Zamboanga ng Ceres. Malamang hindi ito yung pinaka-convenient o pinaka-comfortable bus ride na experience natin, pero hands down, ito yung pinaka-memorable. Big shoutout sa crew nitong Bus 11727 dahil nakarating tayo dito sa Zamboanga ng safe. So let me know your thoughts about this video. Also, make sure to subscribe kung gusto nyo pa ng mga ganitong video. Well, hanggang dito na lang. Thank you so much. See you sa susunod na biyahe. So nandito tayo sa main entrance ng Zamboanga Bus Terminal and hinihintay lang natin yung bus enthusiast friend na pupunta dito para sunduin tayo. Kayo pala yung dumaan, sir. Hindi ko napansin. Sige lang. Finally. Pasensya na, naabala ka pa, sir. Hindi, okay lang. First time nyo sa Mindanao, sir? Hindi naman, nag-Davao na ako before. Nagdaba.